Welcome to my channel. Yan, unboxing po natin ngayon ang M9 Plus. Yan po, yung bagong bili. Anycast po ang wireless display dongle. Yan. Core 2. Work with Google Home and Chrome. Open na natin yung box. Anong laman. Yan, ito po yung pinaka-wire niya para makonect po. Ayan. Saka ito po siya. Tadaan! Guys. Ito yun. Anycast. Para siyang flash drive. Ayan. Kukonect mo siya sa TV. Parang magiging screen mirroring. Ayan. Tapos ito po yung manual niya. Mahaba-haba po yung manual. Ayan, nakita niyo po, baliktaran po yan. Ayan. Kaso, Chinese po ang sulat. Kaya hindi natin maiintindihan. Ayan, pero may English naman to. Ayan, sabi niya dito sa number 1, connecting device. Ayan, i-connect po natin ito sa likod ng TV. Yan. Sabi dito, plug the dongle into the TV, HDMI interface, and set the source to corresponding one. Tapos, please use 5 volts 1A or 5 volts 2A external power adapter to supply power. Ito po yun. Pangatlo, the dongle UI interface appears on the TV projector with 2 modes. Miracast and DLN and paddles. Ayan. Notice, if a long time not used the dongle, please unplug the USB power cable to save electricity. Ito po. Pag hindi po natin ginagamit, kailangan i-unplug po natin siya para ma-save po tayo ng kuryente. Sabi niya dito, please put the dongle in the relatively good single environment. Then it can be ensured that the interaction among the dongle, the Android, iOS device, and Wi-Fi router hotspot have the good bandwidth and low latency wireless signal. Ayan. Pangatlo na, shortcut natin. iOS device setting quick start mode. Guide. Short press the mode button of dongle and switch the DLNA mode. Dito po sa likod, may switch po siya. Ayan, may switch po. AirPlay mirroring setting. Open the Wi-Fi in iOS device, search and dock and connect the dongle. Back to the desktop upper and home screen menu of iOS device. Open AirPlay mirroring. Mirror your iOS device's small screen to the big screen or TV projector. Ayan. O-connect mo siya sa cellphone. Pag na-connect mo na, pang-apat, Android device setting quick start guide. Miracast mode setting, DLNA mode setting, Windows device quick start guide. Pwede rin po siya sa laptop. Pwede rin po. Para palalaki mo siya magiging projector. Sabi niya po dito, the method to check if Windows laptop support Miracast. Ang pito, please do as follow. Yan. Wireless display receiver quick start guide. Ayan. Marami po pong guide dito. Sa harapan po ito, English po. Pagdating po dito sa likod, Chinese. Ayan. May translator siya. Kaya yan guys, nabili namin ito sa Shopee. Sa halagang magkano to, Pastor? Pastor, magkano to sa Shopee? 40. 340. Sa halagang 340 lang po ito. Original. Yan, original po. Anycast. Pwede po siyang i-connect po ito sa likod ng TV. Kasi ito po yung connector niya. Sina-charge din to. Para, ayan. Yung yung connect mo siya. Ayan. Pwede rin sa connector ng cellphone. Ayan, ito. Ano ba dito? Pwede rin siya.
guys. Thank you for watching. Ayan, Shopee po kung gusto niyo pong bumili na Anycas 340 na. Bye!